Hello, nga pala si first guys. Ngayon, Ling tutorial tayo. Okay, so ito, gumawa ng tutorial nito kay Ling, kagaya din nung kay Harit. Pero kumbaga ito yung mga tutorial 2.0 natin. Okay, so yung basic na, yung dati basic, ngayon medyo advanced. Okay, medyo advanced yung ituturo ko. So, bago ang lahat, guys, tulungan nyo akong umabot tong video na to ng 200 likes para sa ating skin giveaway. Okay. So yan, let's start mga ka-RG. So, in-OCD natin. So, ang tuturo ko sa inyo yung offensive, tapos next is defensive. Okay. So, offensive na combo dito, no CD, pakita ko sa inyo. Di pa ako ganyan ko, pero ganyan yung, di ba, nag-ulti. Tapos yung gagamitin nyo yung apat na spear. Okay, gagamitin nyo yung apat na spear. Actually, yung combo dyan, lagyan dito ng tao. Ay, ba't nandito? Ba't bababa ka. For example, meron ditong malbot yan. So, yan, dito. Yan, second skill. Okay, second skill, tapos dash, tapos ulti. Okay. Tapos takas na. Okay, so ganyan yung offensive type B. Parang i-manipulate mo siya using yung apat mismo na Defiant Sword. Okay. Pero kapag ano naman, okay, kapag kunyari low health ka, okay, low health patakas. Ganito combo dyan. So, i-ano natin yan. Kunyari, kunin mo, tapos akyat. Nakuha nyo. Kasi ano to yung first skill niya, walang cooldown yan hanggat tumatama sa wall. Okay, yun nga lang, may energy use. Okay, so try natin. Lagyan natin ng buff. Kunyari patakas situation natin. So yung kanina, yung basic, yun yung mga nakikita nyo kaila H2. So ayun, pero yung patakas, hindi nila masyadong pinapakita yun So ganito paano tumakas kay Ling. Tipid lang tayo ng konti. Tipid pa tayo ng konting ng konti. Okay, pwede na yan. Ulti. Tapos second, first. Okay. Gets nyo? Ganun tumakas. Kung low health kayo. No? I-target nyo pa rin yung blade. Target nyo pa rin yung blade. Yan, yung blade dito. Kung low energy din. Target nyo yung blade. Tapos first. Makadalawang first kayo. So, tatlo pa nga. Makatakas kayo. Okay. So, ganyan guys kung paano makatakas kay Ling. And pinakita ko na rin yung basic na combo kung paano yung combo talaga dito kay Ling, no? So, ayan. Last na pakita ko na yung combo mismo. Sabi mo. Yung pamatay na combo ulti. Ayun, puntahan mo lang yung apat na blade. Okay, medyo kailangan fast hands ka doon, tsaka kailangan accurate. Kumbaga yung shortest possible distance that tumama. Okay, so ayan guys, hanggang sa muli ako si Versi. Sana gusto yung video natin. Like, comment, subscribe, like yung video natin, and pabutin nyo to ng 200 likes. Okay, para sa skin giveaway natin. Hindi na matuloy-tuloy skin giveaway natin, hindi naman umabot ng 200 likes mga BJ. Pero ayun, pag may umabot, diba? Pabutin nyo guys. Buya.